Good morning. Okay guys, ay galing pa ito. Pinagpawisan, galing ako sa baba. Kanina, hinatid ko ang alaga ko sa school kasi may binili ko rin sa Shinshun. Lagay ko sa aking ano. Para selyado na siya. Hindi pa talaga siya nasiliyo, guys. Mahirap talaga maging isang OFW kasi ipunin mo pa yung mga ano mo bago mo pa talaga maipadala, no? Tapos, ako mamaya pala ay magluto ng ano, utana, charing. Huwag marong spelling, Diyos ko. Utan, Bisaya. Kasi ngayon kay video, dito sa baba namin wala kasing ano, malunggay. Finally, I have my malunggay. Binilhan ako ng kaibigan ko dito ng malunggay. One is $1. Kaya, i-ano ko siya lahat mamaya. Tapos, freezer para for the next day. Tapos, mag-utan. Tapos, ano, ihalo ko sa omelet sa aking mga alaga mamaya sa binibusin. At meron akong $1. Pero mamaya na kasi kakain na ako ng aking breakfast. Pumili ako ng ano, bihon sa baba ng 80 cents bihon. Kaya see you later. I'm making breakfast. My lunch meat. Oh, this one is $1.30. Tsaka ang aking coffee. Napampasigla. Guys, ako ay nagtanala ng aking malunggay. Anuhin ko siya lahat para ilagay ko sa freezer for the other day. Kay marami man. At least, nagkaroon na ng malunggay at makapagluto na ng utan, Bisaya. Utan, Bisaya! Yay! Super happy talaga ako ngayon kasi finally graduate na yung panganay kong sa kanyang course na marine engineer finally. Kahit na ano siya guys, kahit na nagkaroon, hindi siya nakapag-asawa pero hindi pa sila kasal, andun na sila sa bahay namin. Nagkaanak sila ng isa. 1-year-old na yung baby. Kaya yun, mahal na mahal ko yung baby. Kahit na ano guys, pinapatapos pa rin namin siya sa pag-aaral. Kaya ngayon, finally, this 29 is the graduation Tuesday. At good news kasi din,
siya ay nakapasa sa kanyang OBT onboard training sa kumpanya na nag-conduct ng exam doon sa kanilang school. So, I'm super happy kasi nabunga na rin ang ating ano. Although, hindi naman lahat talaga akong may gastos yung asawa ko rin. Malaki din yung ano. Hindi, pero ang isang semester, 30K plus Philippine peso. Mga books, project, tapos pamasahe pa. Tapos, finally, andito na. Dumating na talaga siya sa ano. Sa, nag-aral yung anak ko guys sa ano. UC, University of Cebu. So, I am a proud mother, charing. Meron akong marine engineer, char. Finally, kahit na nag-stop yan ng isang taon, nag-stop ng isang semester, kasi alam mo yung ano ba, ang budget, hindi masyadong ano. Kaya may remembrance na ako dito sa Singapore. Kaya, hindi na ako magano kahit mayroon na siyang syempre para sa pamilya na niya yun kasi nagkaanak siya, yung anak ko is 22 years old kasi ako maagang nagkaaposin nanay. Eh okay lang guys, nung una syempre para na disappointed ako no kasi nga ano, pero kalaunan hindi mo naman na ibabalik kung ano ko yung ano. Kaya, accept the fact na lang. So, meron na akong apo na makulit. Dalawa yung tiyos yung babae. Tapos, ano? Ayun. Blessing kasi yung mga baby sa atin. Hindi, ano, kaya. Wala. Ngayon, kaya yung mga binili ko para sa kanila, ayun, marami. Sabi ko sa kanya, wala ka na, wala na akong bibilhin para sa iyo, para sa anak mo na lang. Kasi nag-anak ka ng maaga eh. Nanghingi ng mga ano siya, gadget ah. Wala, ano lang sa kanya ngayon. Yun nga, binilhan ko siya ng laptop dati kasi gamit yan sa ano, lalo na ngayon mag-ano na yan siya. Mag-OJT, ano ba yun? Apprentice. Dapat uuwi sana ako ngayon this October for the graduation. Pero naisip ko kasi may pasok yung mga alaga ko ba. Kung makauwi mga ako ilang days lang. Kaya pinili ko na lang yung sinabi ko sa, na lang sa kanila. Kahit wala ako sa graduation mo, sa Pasko, uuwi naman ako. Kaya mas mahaba ang araw. Kaya yun na lang. Kaya I am thankful, happy, super happy kasi at least napagtapos na namin yung aming ano. Kaya God is good. Kaya ako ngayon ay mag-utan. Utan lang yung ulam ni Inday. Baby guys, yan ang tatlong baby.
Ayan, ang gadget natin ngayon. Masarap pa naman yan. Parot-pot na. Parot-pot. Ayan guys, ang ating kutsang. Aking gulay na may malunggay. Low oil. Ito na ang bango naman eh. Diyan na yung malumbate. Amoy. Amoy ko talaga ang amoy sa Pinas. Char. Okay. Tapos na.